Mamamayang magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayong hapong ito dahil mayroon po tayong bisita, ang atin pong Mama Yeps ulit. Hello po Mama Yeps, ano po ang gagawin mo today? Ang gagawin po natin sa araw na ito ay gagawa tayo ng chocolate ice candy. Ito na po yung ating mga ingredients. 5 cups na tubig, milk chocolate bar, 1 cup na Milo powder, 1 cup na cornstarch, 1/2 cup ng condensed milk, ice candy wrapper, at saka itong ating evaporated milk. So yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. So simulan na po natin gawin ito. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay tutunawin po muna natin itong ating cornstarch dito sa ating tubig. Yan, ilagay lang po natin. Tapos paghalu-haluin po muna natin siya para maiwasan po natin yung mga buo-buo bago natin isalang dun sa ating stove. Siguraduhin po natin matunaw po muna natin siya. Ayan, pag tunaw na po, ililipat na po natin siya dun sa ating stove para lutuin. Yan po, nakasindi na po yung ating stove. Papakuluin lang po natin to at lulutuin yung ating cornstarch. Hahaluin lang po natin ng hahaluin hanggang sa maluto po yung ating cornstarch. Ngayon pong malapot na po itong ating cornstarch at naluto na, ay pwede na po natin isunod itong ating evaporated milk. Tapos, hihinaan nyo na po yung ating stove pag ganito na po na malapot na po yung ating cornstarch para hindi po masunog yung ilalim at hindi siya didikit. Yan. Pagkatapos nyan, ay pwede na po nating ilagay yung ating milk chocolate bar. Para matunaw siya kaagad. Kung medyo kapos po kayo sa budget at yung Milo lang po yung available sa inyo, okay lang naman po. Kasi chocolate naman po yung ating Milo. Chocolate flavor naman po yun eh. Yan. Kayo naman po yung magde-decide kung ano yung gusto nyong ilagay. Ipinapakita lang po namin sa inyo yung mga options na pwede nyo pong ilagay sa inyong ice candy. Kung ayaw nyo naman pong sundin, kung meron po kayong sariling style, yun po yung sundin nyo. Pero kung nagustuhan nyo ito, nasa sa inyo na po kung gagayahin nyo to. Hindi na po pala ako maglalagay ng sugar dito dahil matamis na po yung ating milk chocolate. Tapos may Milo pa tayo, 'di ba? Matamis na po 'yun. So masyado na po siyang matamis kung maglalagay pa po tayo. Pero depende na din po 'yan sa inyo kung mahilig po kayo sa matamis. Gusto niyo pong lagyan, kayo na po yung bahala na maglagay or mag-adjust sa kanyang lasa. Ngayon po, ilagay ko na po itong ating Milo powder. Yan. Haluin natin para matunaw yung ating Milo.
Meron din po kayong ibang option itong Milo. Pwede din po yung cocoa powder. Mas mura po yun. Yung unsweetened yung gamitin nyo para hindi po siya masyadong matamis. Ngayon po, isunod ko na po itong ating condensed milk. Bali, 1/2 cup po ito. So, titikman po natin siya mamaya kung matamis na po or kulang pa. Magdagdag na lang po tayo kung kulang pa. Kung gusto nyo pong hindi masyadong malapot yung ating mixture ng ice candy, pwede po kayong magdagdag ng tubig. Kaya adjust nyo na lang po yung kanyang lasa pag magdagdag kayo ng tubig. Pero mas maganda po na ganito pa, nakasalang pa yung ating mixture sa stove na ilagay nyo yung tubig, kasi pag ilagay nyo na malamig na, medyo lumapnaw po yung ating sabaw, at saka pag matigas na yung ating ice candy ay magiging icy siya. So mas maganda na pag ganito pa po ilagay natin yung ating tubig para malapot po yung ating mixture at magiging creamy po siya pag matigas na yung ating ice candy. So yan, pwede na siguro to. Pwede na po nating i-turn off yung ating stove. At palalamigin po natin ito. Ngayon po ay ililipat lang po natin siya sa isang malaking lalagyan or bowl para mas mabilis po natin siyang mapapalamig. Tinikman ko po siya, medyo matabang pa po. Magdagdag na lang po ako ng condensed milk. Tapos, ilagay ko na lang po yung exact measurement niya sa ating description box. Kung gaano po kadami yung dinagdag ko na condensed milk. So yan, hahalu-haluin lang po natin hanggang sa lumamig. Babalikan po natin siya mamaya pag i-repack na natin sa ating ice candy wrapper. Ngayon po ay simulan na po nating i-pack itong ating ice candy kasi malamig na po siya. Yan. Ililipat ko lang po siya sa ating pitchel.
Ayan na po mga mamamayang ang ating ice candy. Ngayon pong tapos na nating maibalot ito ay ilalagay po muna natin to sa ating refrigerator ng mga overnight. Pwede rin yata mga 8 hours para hindi po siya masyadong matigas. Ayan na po. Napakasarap po nitong ice candy na ito. Kahit hindi po siya magkapareho ng size ay okay lang kasi hindi naman po namin to binibenta, pangkain lang po namin. So ngayon po ay ilalagay na po namin to sa loob ng freezer. Tapos ipapakita ko po sa inyo kinabukasan. Ayan na. Ayan na po mga mamamayang ang ating chocolate ice candy. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!